Bilang isang teenager at nasanay sa isang masikip na kapaligiran, excited ako nang lumipat kami ng bahay na titirhan kasama ng aking mga magulang. Sabi ng daddy ko, malaki ang bahay na aming lilipatan at may malaking bakuran. Nabili daw niya ito sa murang halaga lamang. Nasa bahagi ng Batangas ang sinasabi ni daddy na bahay na aming lilipatan. Pero di naman ito kalayuan sa Manila dahil may akses ang mga sasakyan paluwas mula dito. Umarkila si daddy ng malaking truck na maghahakot ng aming gamit patungo doon. Siyempre, di ko makakalimutan sa tabi ko ang aking paboritong aso na si Spotty. Tuta pa lamang ay alaga ko na siya. At isa siya sa mabuting kaibigan sa akin. Wala akong kapatid kaya very close kami ng aking aso. Maganda pala, daddy. Nasabi ko nang sabitin namin ang bahay. At talaga nga palang maluwag ang bakuran. Kung sa apartment na tinirahan natin sa Maynila ay di ka makakilos, ngayon ay magsasawa ka sa kakaikot sa bahay at bakuran nating titirhan. Tugon ni daddy habang nag-aayos ng gamit ang parents ko sa loob ng bahay. Katulong ang mga helper ng truck. Sinamantala namin ni Spotty na gumala sa loob ng bakuran. Kinalag ko ang tali ng aso para malaya siya makatakbo sa kapaligiran. Pag-alpas sa tali, tumakbo na si Spotty. Habol ako sa likod ng bahay kami nagtungo. May malaking puno dito. Medyo masukal pa dahil wala marahil naglilinis. Nagulat ako nang mapansin ang kahol ng aking aso ay naging iba. Napaungol ito at nang makita ko animo, nabahag ang buntot nito sa takot. Nakatingin sa isang dako ng masukal at mapunong lugar ng bakuran. Bakit, Spotty? Sabay tapik ko sa tagiliran ng aking aso. What's wrong with you? Pinukol ko ng sulyap ang tinitingnan ng aking aso. Natigilan ako dahil may taong nakatayo sa di kalayuan ng masukal na halamanan. Sino ka? Usisa ko. Subalit sa halip na tugunin niya ako, makahulugang tingin ang isinagot niya sa akin. Sabay talikod kung saan natakpan na siya ng puno. Sumunod ako sa kanya pero biglang naglaho ang babae. Nagpalinga-linga ako dahil baka nagtatago lamang siya sa mga halamanan. Pero talagang hindi ko na siya nakita pa. Parang bula na nawala. Pagtingala ko sa malaking puno nakatabi ko, nakita ko ang gibagibang bahay-bahayan na nasa itaas ng puno. Bulok na ang mga dingding nito na tabla at sahig. May nakita kang babae sa likod ng bahay natin? Napakunot ang noo ni daddy nang sabihin ko sa kanya ang aking nakita. Opo, daddy. Kaya lang bigla siyang nawala at di ko na ho nakita. Matanda ba? Sabat, mami. Bata pa ho, mami. Siguro matanda lang po siya sa akin ng 2 taon. Nagkatinginan ang mami at daddy. Baka anak ng dating caretaker dito. Ani, mami, wala akong alam na
Anak, si Amang Inko. Saka, kahapon pa siya umalis. Pauwi niya yata siya ng Bisaya. Alam mo, Daddy, may bahay-bahayan pala sa itaas ng malaking puno sa likod ng ating bahay. Kaya lang, giba na ho ito. Hayaan mo at bibistahin ko mamaya ang likod. Baka may bahaging sira ang bakod doon na dinadaanan ng tao. Iyon namang bahay-bahayan sa puno ay aalisin ko na rin at baka magbagsakan pa kapag nagalaw ng hangin. Kinabukasan, abala si Daddy sa paggawa ng tablang bahay para kay Spotty. Nagtataka nga ako sa kanya dahil bakit pa niya ito kailangan gawa ng bahay. Ang aso ay dapat nasa labas ng bahay. Eloisa, maluwag na ang ating bakuran kaya dito na siya sa bahay na ginagawa ko matutulog. Katwiran ni Daddy. Pero hindi sanay si Spotty sa labas ng bahay. Daddy, kailangan na niyang masanay ngayon dahil di na siya pwede sa loob. Kailangan din natin ng asong magbabantay sa ating bakuran. Subalit ayaw ng aso na pumasok sa ginawang bahay-bahayan ni Daddy. Nagpakita ito ng takot. Bagay ito na ikinairita ko kay Daddy. Anong klaseng aso ka? Ginawan kita ng bahay para komportable ka, pero ayaw mong pasukin. Daddy, natatakot po si Spotty sa labas ng bakuran. Payagan na po natin siyang dito magstay. Pakiusap ko kay Daddy. Pero naging matigas ang desisyon ni Daddy manatili sa labas ng bahay si Spotty. Off-limit na sa bahay ang aking aso. After 2 days, napansin ko na naging matamlay na ang aking aso. Maging ang pagkain na ibinibigay ko sa kanya ay ayaw na niyang galawin. Nasa isang sulok na lamang ito at laging nakahiga. Ikinaalarma ko ang nangyaring iyon dahil ayaw ninyong papasukin sa loob ng bahay natin si Spotty. Nagkasakit tuloy siya. Naiiyak kong naktol kay Daddy. Baka nga naman nalalamigan sa labas ang aso. Felipe, tampo lang ang asong yun. Hayaan na lang ninyo siya. Masasanay din siya. Kapag nagutom si Spotty, tiyak nakakainin din niya ang pagkain ibibigay nyo. Naging malala ang kalagayan ng aking aso. Pagkalipas ng 1 linggo, namayat na nga ito at tila nanghihina na. Dahil dito, pumayag na rin si Daddy na sa bahay matulog at mag-stay si Spotty. Ngunit hindi nagbago ang kalagayan ng aking aso. Matamlay pa rin ito at tumatangging kumain. Daddy, ayokong mamatay si Spotty. Tigas na panangis ko habang yakap ko ang aking aso. Siya lang ang aking kaibigan at kasama ko mawawala pa. Nahabag naman sa akin si Daddy. Kaya kinahapunan kasama na niya ang veterinaryo. Sa pag-uwi, sinuri ng veterinaryo ang aking aso at naiiling siya sa natuklasan. Wala naman ho akong nakikitang sakit ng aso mo. Iha, no temperature, no infection. Kaya lang nagtataka ako sa kanya dahil it's like the life is being drained out of him. Naiiling na pahayag ng veterinaryo. What can we do, Doktor? Tanong ni Daddy. I'm sorry, but unless na alam ko ang dahilan kaya siya ganyan katamlay, I can't do anything.
Masamang-masama ang loob ko dahil parang tinaningan na rin ng doktora ang buhay ni Spotty. Mugto ang mga mata ko na hinimas-himas ang aso ko ng gabing iyon. Lagi ako sa tabi niya at kinakausap na parang tao. Tulog na sa kanilang silid sina Mami at Daddy, ay katabi ko pa rin si Spotty. Chloe! Chloe! Tinig iyong naulinigan ko mula sa labas ng aming bahay. Kinabahan ako kung sino ang tumatawag na iyon. Naisip ko na baka magnanakaw. Sumilip ako sa bintana ng aking silid at naggulat ako sa aking nakita. Ang babaeng nakita ko sa bakuran namin. Naisaloob ko, sino kaya ang kanyang tinatawag? Wari ay nakita ko ng babae, kaya itinuro niya ang kanyang kamay sa akin. Ibigay mo siya sa akin. Ibigay mo sa akin ang aso ko. Galit na sigaw niya sa akin. Dahil dito ay napilitan akong sagutin siya. Aso ko si Spotty at hindi sa iyo. Wala kang karapatan kunin siya. Pilit na inaangkin niya ang aking aso. Kaya nagkaroon kami ng malakas na palitan ng tinig. Nagising na lamang ako na niyuyugyug ako ni Mami sa balikat ko. Eloisa, nananaginip ka, iha? Sabi niya sa akin. Noon ko lang nalaman na nakatulog pala ako sa tabi ni Spotty. Subalit, hindi ako naniniwalang panaginip ang nangyari. Totoo ang babaeng nakita ko at nakasagutan. Sinabi ko ito kay Mami at Daddy, pero nagkibit balikat lamang sila. Masyado ka lang sigurong upset sa kalagayan ni Spotty. Kaya akala mo may gustong kumuha sa kanya. Sabi ni Mami. Kausap ni Mami ang isang matandang nagrarasyon sa amin ng sariwang gatas ng baka. Nang umagang iyon, dinig ko ang kanilang kwentuhan tungkol sa dating tenant ng bahay na tinirhan namin. Bigla ako nagkaroon ng interes sa sinasabi nang may mabanggit siyang aso. Tanging anak ng mag-asawang kowang ko ang dalagang nalunod sa di kalayo ang ilog dito sa inyo. Sabi ng matanda. Kaya ho ba siya umalis sa bahay na ito? Oo, pero ang mga sumunod na tumira dito ay hindi na ganoon ang dahilan. Umalis sila sa bahay na tinitirahan nyo ngayon dahil ayon sa kanila ay meron ditong nagmumulto. Nagmumulto ho? Iyon ang sabi nila. Madalas daw nagpapakita sa bakurang ito ang dalagitang nalunod at anak ng pamilyang kowang ko. Hindi ako nakatiis na hindi sumubad sa kanilang usapan. Curious kasi ako sa sinasabing dalaga ng matanda. May alaga ho bang aso ang sinasabi ninyong dalaga? Sabi ko sa magkagatas. Ang alagang aso ng dalaga ng mag-asawa ang naging dahilan kaya ito namatay. Nawawala kasi ang aso nito at kanyang hinahanap hanggang sa nakarating sa kakahuyan malapit lang sa ilog. Kung ganoon,
Multo ng dalaga ang una kong nakita sa bakurang ito. At siya rin ang nadungawan ko sa bintana na tinatawag ang kanyang aso at pilit na inaangkin ang alaga kong si Spotty na kanya raw ito. Nagpakita siya sa'yo, Iha? Nagtataka ang mami ko. Opo, at ngayon, alam ko na kung bakit matamlay ang aso ko. Gusto siyang isama at kunin ng dalagang iyon. Umaga, walang pagbabago sa aso kong si Spotty. Naisip ko na baka hindi siya abutin pa ng kinabukasan uli. Iniyakan ko siya dahil dito nabagkabag ang loob ni Mami at Daddy. Masakit mang mawala sa iyo si Spotty. Talagang ganyan, Iha. Ginawa na natin na lahat. Pero wala pa rin. Maging ang injeksyon itinurok sa kanya ng veterinarian ay walang epekto. Mamimiss ko si Spotty kapag nawala siya, Daddy. Tanghali na ng isang lumang diary ang nakita ni Mami sa kisame ng bahay namin. Ipinakita niya ito sa amin ni Daddy. Parang pag-aari ito ng ama ng dalagang sinasabi ng nagrasyon sa atin ng gatas. Ani Mami, bigla ako nagkaroon ng interes sa maliit na tala-arawan. Hindi naman ito binigyang pansin ni Daddy na papaalis ng oras na yon. Pwede ko bang hiramin, Mommy? Sabi ko, heto, medyo pagpagin mo na lamang at masyadong maalikabok. Malulutong na rin ang pahina at madaling mapunit. Sa loob ng aking silid, binasa ko ang diary. Napakarami kong natuklasan. Ayon dito, sa mga huling pahina ng diary, labis pa lang nag-aalala si Mr. Kowang ko sa anak niyang si Lovely dahil sa pagkawala ng aso nitong si Chloe. Ang pangalang ito ang tinatawag ng babaeng nasilip ko sa bintana at umaangkin kay Spotty na parang totoo at hindi lang panaginip ang lahat. Habang ipinagpapatuloy ko ang pagbabasa, nakadama ako ng lungkot na patay pala ni Mr. Kowang ko ang aso ng kanyang anak. At lingid dito ay inilibing niya sa loob lamang ng bakuran sa ilalim ng puno na may bahay-bahayan sa itaas. Iniisip ni Lovely na nawawala ang kanyang aso at muli itong babalik sa kanya. Subalit, aksidenteng nalunod si Lovely sa ilog na di kalayuan at hindi na nalaman ang katotohanan tungkol sa kanyang aso. Naisip kong ang aso kong si Spotty ang inaakala ng multo ni Lovely na kanyang aso at ito ang dahilan kaya naghihingalo na ito. Dito pumasok ang idea ko at aking naisip na maaari ko pang isalba si Spotty. Ang kailangan lang ay lakas ng loob at hindi ako padadala sa takot. Alang-alang kay Spotty, ginawa ko ang pinakang nakakatakot kong karanasan. Sino ang hindi matatakot sa multo? Pero alang-alang sa mahal kong aso, gagawin ko ang lahat. Maligtas lamang siya. Lingid kay Daddy at Mami, nagpunta ako sa aming likod bahay. Mismong tabi ng puno na may dating bahay-bahayan sa itaas. Hawak ko ang flashlight.
Tinanglawan ko ang paligid. Lovely, nariyan ka pa? Lakas loob kong tawag. Nakaramdam ako ng kilabot sa aking katawan at nagtindigan ang aking mga balahibo. Ang aso mong si Chloe ay patay na. Napatay siya ng iyong ama at hindi niya ito nasabi sa iyo bago ka nalunod sa ilog. Garalgal ang tinig ko habang nagsasalita kahit wala akong nakikita. Basta ang naisip ko ay naririnig ako ng multo o kaluluwa ni Lovely. Katunayan, nakalibing siya dito. At para mapatunayan ko sa iyo, huhukayin ko ang labi niya para makita mo. Nagsimulang hukayin ko sa pamamagitan ng hawak kong kutsilyo ang lupang katabi ng puno. Alam kong hindi naman kalaliman ang pinaglibingan kay Chloe at madali ko itong nahukay. Ilang sandali lang ay natanglawan na ng aking flashlight ang ilang piraso ng buto na nahukay ko. Nakarinig ako ng iyak. Panaghoy, iyong nakalulunos. Ibig kong tumakbo sa takot. Pero nagpakatatag ako. Alam kong iyon lamang ang susi para mabuhay si Spotty. Nakarinig ako ng kahol ng aso. Paglingon ko ay naaninag ko ang puting aso. Nakamuka ni Spotty. Panay ang kawag ng buntot. Isa pang puting anino ang naaninag ko sa dilim. Magkalapit sila ng aso. Ang kaninang panaghoy ay nasalitan ng tawa at ingit na nakikipaglarong aso. Si Lovely at Chloe ay nagkita na. Para akong itinunlos na kandila sa kinatatayuan ko. Nakita kong tumatakbo sila paikot sa bakuran. Huwari ay naglalaro hanggang sa tuluyang naglaho. Noon ako nakahinga ng maluwag. Pagpasok ko sa loob ng bahay, nakita ko si Spotty na nakahiga. Nilapitan ko ito sa kahinima sa ulo. Nagangat ito ng ulo. Dinila-dilaan ang kamay ko. Niyakap ko si Spotty ng mahigpit. Nakatulog ako sa tabi niya. Kinabukasan, nagising ako sa kahol ng aso. Wala si Spotty sa silid ko. Dumungaw ako sa bintana at laking tuwa ko nang makita ko siyang masigla at nakikipaglaro kay Daddy sa bakuran. Nagmamadali akong lumabas ng bahay. Milagro ang nangyari kay Spotty, iha. Salubong sa akin ni Daddy. Nang magising kami ng mami mo, ay nakita namin na naglalakad na. Nang bigyan ko ng pagkain, ay gutom na gutom at inubos ito. Heto nga at masaya na siyang uli. Inilihim ko na lamang kay Mami at Daddy ang ginawa ko kagabi. Hahayaan ko na lamang na isipin nga nilang milagro ang nangyari kay Spotty. Ang mahalaga na isalba ko ang buhay sa multo ni Lovely na nang aangkin sa kanya. Si Lovely naman ay hindi ko na nakita o nagpakita pa sa aming bakuran. Ang multo na naghahanap sa kanyang aso ay tahimik na at alam kong saan man siya naroroon, masaya na siyang kasama
at naglalaro ni Chloe.